Lodi crew, second day. Good morning. Magtitimpla tayo ng kape gamit ang coffee maker. Feel the water. Coffee. What? Dapat. Second day today. Wow. Kasi kahapon namin ang napuntahan. All in all, nakakami sa Baguio. Last time na nakapunta ko dito is like last year lang. Sobrang lamig sa gabi. Yan, kakain mo lang kami. Dito namin kakain sa bahay. Kasi lipat din kami ng hotel. Lipat tayo sa abangan yan sa next vlog. Pero, yan. Masaya yung stay dito. Napakalamig. Quiet. 10-15 minutes lang naman siya from city proper. So, hindi naman masyadong mahal yung mga taxi. Let's go eat. Yeah, tayong manok. Yeah. Boop. Akyat muna kami, tingnan natin yung rooftop kung bukas na. Let's go. Ayan. Ang cute ng ano nila. Bagong dila. Ayan, nag-blur tuloy. Ayan. Dito. Hey! Yan pala eh. Wow! This is the roof deck. Oh. Dahil maraming view doon. Oh, lamig. Okay, lamig naman. Ayan. Wow. Dito pwede ka maupo. Gusto ng sightseeing.
Lumig. Wow. Kita mo pa yung buwan dito. Lamig, no? Nice. Good guys! So, paalis na kami dito sa the Bristle Ridge. So, lilipat tayo sa Albergo for another couple of days. And, yun. Mag-room tour din tayo doon. So, mamimiss ko tong place. Ang ganda. So, dito na lang ulit kami mag-book next time. So, last catch ng view. The view is giving. Last. There. Yan. So, currently, it's almost 11. So, pupunta na kami sa hotel. Tingnan natin kung pwede na mag-early check-in. Pero hindi pa. Dinaalit po namin ang kakainan kasi almost lunch na. So, balikan kayo. Ito na yun. Isa na ba? Tapos yung 456 natin. Hello, Dicus! Ready na kami sa Luisa's Cafe.
Hindi pa nagpapapasok yung, hindi pa nagpapacheck-in yung Albergo. So, 2 p.m. pa yung check-in namin. So, yun lang. Kailangan magpapatay oras. Yun, in-order lang namin mga mami. So, mamaya papakita ko sa inyo. Albergo Condotel pala siya. So, hindi pala. Sanib siya ng hotel and condo. So, may mga units for the hotel, mga units for owners. So, ngayon, i-room tour ko real quick.
So this is somebody's unit. Kumbaga, hindi siya hotel unit. Ayan. So pagpasok nyo, susi lang siya. And then may phone. And then kitchen na agad and dining. So simple lang siya. As in talagang bahay. Yan. Meron tayong mga lagyan ng plato. May sink. May separate na tubig, tsaka pakuluan. Tapos meron tayong lamesa and then ref. Dito may whole body mirror. Ay, mga frames. And then dito sa side is yung CR. Okay naman. Malinis naman siya. Actually, kakalinis pa lang niya. Ayan o. Tayo dito may hanger o. Ayan. Ayan siya. Tapos, wala nga lang siya. May bidet. Ayan. Perfect. So, may shower ba yan? Shower. Kasi nakapasapatos pa ako eh. Ayan. Saan yan dito? Dito? Wow. Itong pinakamasaya. So, yung bukong bed. Okay na to. Hindi na kami problema. Saan kami hihiga o. Paunahan na lang sa malaki. Meron pa extra. Tapos may extra bed pa. Tapos, meron tayo dito ang sopa. Sa bed din. Then, meron tayong TV. DVD. Bahay na bahay nga siya. Tapos, dito may stage. Oh. Parang yung Electric fan. And ang view natin ay itong magandang forest. Ano to? Right Park. Kung nagkakamali. Yan siya. Yan. So far, maganda naman. Kapapasok pa lang namin. And ang saya kasi 2 p.m. pa dapat yung check out. Pero 1:30 kami pinapasok. So, ayun. Ito pa line na ko sa Agoda. Ilalagay ka naman ng price dito. And sulit na siya. Tanong na lang kayo dun sa owner kung ilan yung pwede dito sa unit. Pero kinuha ko to for 3 person. So, see you sa mga next ganap. Baka mamaya mag night market kami. So, ngayon papahinga muna kami. Alright? Mamay.